Ano yung sinasabi ng anak mo na ayaw mo na raw silang papuntahin sa akin? Bakit pa sila pupunta sa'yo? Para makita yung pakikipaglandian mo dun sa sugar daddy mo? Ano na lang matututunan sa'yo ng mga bata? Nakakahiya ka maging ina. Ang kapal ng mukha mo ah! At least ako, kaya ko silang buhayin. Eh ikaw, hindi mo nga mabigyan ng sapat na baon yung mga bata. Hindi makakain ng masarap. Kung talagang mabuti kang ama, hindi sila magiging sabik sa masasarap na pagkain tuwing pumupunta sila sa akin. Ipinagmamalaki mo pa talaga yung mga pagkain galing sa perang hinuhut-hut mo sa lalaki mo? Oy! May pinagkakakitaan ako, Randy, ha? Hindi ako kagaya ng iniisip mo na hingi lang ng hingi. Kahit anong gawin mo, marumi ka pa rin. Magkarelasyon pa tayo pero nakikipagkita ka na sa lalaking yon? Masisisi mo ba ako? Sa mga huling buwan na tayo pa, wala akong ibang narinig sa'yo kundi panunumbat at paghahanap sa mga pinapadala mong pera. Kahit paulit-ulit ko na sinasabi sa'yo na napupunta naman lahat sa mga bata, puro ka pa rin pagdududa. Hindi na nga ako bumabawas doon ng panggastos sa sarili ko. Nag-online selling ako para may sarili akong pera. Dapat lang naman na tumulong ka. Ano? Kukuya-kuya-kuy ka lang dito sa bahay? Palamunin ka lang, ganon? Yan! Diyan ako sukan-suka sa ugali mo na yan. Kung makapagsalita ka sa akin, akala mo naman napaka-perpekto mo. Sa pinapakita mo ngayon, lalo ko lang nare-realize na tama na hiniwalayan kita. Bakit? Akala mo ba hahabulin kita? Hoy! Hindi ako para maghabol sa babaeng nilalawayan ng iba! Kung ganon, bakit sumbong ka pa ng sumbong sa nanay mo? Pati sa ate mo kung ano mga sinasabi mo sa akin. Tama lang naman na malaman nila kung gaano ka karumi ah! Ang sabihin mo, naghahanap ka pa ng kakampi. Pero kahit anong gawin mo, kahit pagtulong-tulungan niyo pa ako, hindi na ako babalik sa'yo. Mabuti naman! Sisiguraduhin ko talaga na hindi mo makukuha yung mga bata. Sa akin sila titira! O sige, sa'yo na kung sa'yo. Pero wag na wag mo silang pagbabawalan na pumunta sa akin kahit kailan nila gusto. May karapatan ako sa mga anak ko kahit ano pa ang sabihin mo. Sa susunod na pagbawalan mo sila, ipapupulis talaga kita, Randy. Tandaan mo yan! Dear Love, ako si Dali. May 2 na akong anak sa live-in partner ko noon na si Randy. Nagkahiwalay kami nung magtrabaho siya bilang welder sa Pampanga. Okay naman kami nung una kahit malayo sa isa't isa. Pero habang tumatagal, naging mapanumbat na siya kaya naman napilitan na akong maghanap buhay. Hanggang sa may makilala akong OFW na kauuwi lang ng Pilipinas. Nagkaroon kami ng patagong relasyon. Pero hindi nagtagal, nabisto rin kami ni Randy. Doon nagsimula ang mga away namin hanggang sa tuluyan na kaming maghiwalay. Dali! Lumabas ka dyan! Ano na naman bang ginagawa ng babaeng yun dito? Labas! Di ba siya nanguumay sa kasusugod sa akin? Oh, anong kailangan mo? Mabuti naman lumabas ka. Hoy, nasaan ang asawa ko? Asawa mo? Hiniwalayan ka na nga, di ba? So dapat ex na. Matuto ka nga lumugarte. Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no? Sigurado naman ako na hindi mo papatulan yung asawa ko kung hindi siya OFW at kung hindi siya mapera. Ako naman, sigurado ako na hindi ka niya babalikan kasi nakakarindi ang bunganga mo. Putak ka ng putak, wala ka namang trabaho. Pabigat ka lang sa buhay niya. Kaya ka nga habol ng habol, di ba? Kasi nawalan ka ng ATM. Ang yabang mo, ah! Kala mo kung sino kang matinong asawa? Akala mo hindi ko alam na kayo pa ni Randy nung nakipagrelasyon ka sa asawa ko habang nasa Saudi pa siya? At ngayong nakauwi na, gusto mo nang solohin? Hoy, ibalik mo sa akin yung asawa ko! Hindi ko siya inagaw sa'yo, no? Siya yung kusang sumama sa akin. Bakit hindi siyang kausapin mo? Para mahimasmasang ka at ma-realize mo na hindi ka na niya mahal. Huwag ka nga magpakatanga, okay? Buisit ka talagang babae ka! Sa akin lang siya! At papatunayan ko sa'yo na ako pa rin yung mas karapat-dapat para sa kanya. Kakalbuhin ka ng haliparot ka! Parang magsisihan mong inagaw mo sa akin yung asawa ko! Wala akong inagaw sa'yo, gaga! Hindi ko na kasalanan, nagsawa na sa kaingayan mo! Ang asawa mo! Hayop kang babae ka! May gana ka pa talagang manampal! Tama ka ba talaga, ha? Sinabunutan mo ako eh! Umalis ka na ritong demonyita ka kung ayaw mo tadyakan kita paalis! Nakakaabala ka
ako rito para ipamukha sa'yo ng paulit-ulit na mga agaw ka ng asawa! Pwede go! Sa susunod na punta mo rito, yung ex mo na magtataboy sa'yo! Darating yung araw na pagsisisihan mo ng agaw ka ng asawa! Hintayin mo yung karma mo! Sa tingin mo ba, masyado kang espesyal para pakisamahan niya ng matagal? Ha! Tandaan mo, may mga anak ka! Pag nagsawa na siya sa'yo, babalik din siya sa akin! At pag nangyari yun, magmumukha kang tanga! Hindi ko naman sineryoso ang mga sinabi sa akin ni Giselle. Ako na ang mahal ng ex niya at wala na siyang balak bumalik sa bruha na yon. Pero dahil may mga anak sila, napipilitan pa rin silang magkita at mag-usap para sa sustento. Naging maayos ang buhay ko. Hindi ko na kinailangang magkayod kalabaw para mabuhay. Pero dumating sa buhay ko ang isa na namang tukso na hindi ko magawang iwasan. Nagkaroon kami ng relasyon ng delivery rider na madalas magdala ng mga parcel namin sa bahay. Umabot ng halos 2 buwan ang lihim naming pagkikita bago kami nabisto. Hoy, Dali! Lumabas ka dyan! Napakalandi mong bobo ka! Buiset! Talaga bang hindi ako titigilan ng babaeng yon? Hoy, Makate! Lumabas ka dyan sa lungga mo, sabi! Ano na naman ba ang kailangan mo? Tabi, may kukunin ako rito! Aray ko! Wow! At sino naman nagbigay sa'yo ng karapatang pumasok dito? Sino pa? E di yung asawa ko na inagaw mo! Pero wag kang mag-alala. Natauhan na siya. Nandun na siya sa bahay. Nasa kama at pagod na pagod. Pinuyat ko ba naman kagabi eh? O ano naman ngayon? Wala lang. Para lang ipamukha sa'yo na tama ako. Naiiwan ka rin ng asawa ko at babalik siya sa akin. Di ka naman talaga niya ganong kamahal eh. Ikaw naman kasi, hindi ka na nakontento sa iisang lalaki. Pakakatimot eh! Hay nako, babalik din siya sa akin. Umalis ka na nga. Pinapakuha ng asawa ko lahat ng mga gamit niya. Ay, lahat nga pala ng nandito gamit niya. Kinakabahan ka na ba? Baka mahubaran ka pa kapag kinuha ko lahat. Pero huwag kang mag-alala. Hindi naman ako ganun kasama. Ititira ko naman niyang suot mo. Kahit kunin mo lahat, wala akong pake. Uy, yun ang gusto ko sa'yo, Dali eh. Matapang ka kahit ikaw na yung mali. Teka, nasa na nga yung lalaking ipinagpalit mo sa asawa ko? Bakit hindi mo kasama? Oops, mukhang iniwan ka na rin ah. Hoy, wag mo akong pakialaman sa gusto kong gawin sa buhay ko, ha? Kung gusto mo magkabalikan kay ng asawa mo, di sige, sayong-sayo na siya, isaksak mo pa dyan sa bunganga mong talak ng talak para manahimik ka na. Talaga? At ikaw, ihanda mo yung sarili mo. Ewan ko lang kung kayanin mong bayaran ng mag-isa yung renta at bills mo rito. Hinding-hindi mo na siya makakausap o malalapitan man lang. Sisiguraduhin ko yon. Go! Wala namang pumipigil sa'yo eh. Magpakabaliw ka sa asawa mo hanggat gusto mo. Mga buwisit kayo. Kala mo naman maghahabol ako sa asawa mong tood? Yuck! Marami pang ibang lalaki dyan, ano? Hindi ako gagaya sa'yo na nagpapakadesperada para lang balikan ng asawa. Sinabi ko na lang talaga yon para isalba ang sarili ko sa kahihiyan sa harapan ni Giselle. Ayoko magmukhang talunan. Naapektuhan ako ng sobra sa mga sinabi niya. Totoong mag-isa na lang ako. Iniwan na rin ako nung delivery rider na nakarelasyon ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko nung time na yon. Napalayas ako sa inuupahan ko dahil wala na akong maibayad. Walang-wala na ako. At hindi ko na alam kung saan pa ako pupunta. Hindi ko na rin maintindihan ng sarili ko kung bakit matapos ang lahat ng mga nangyari, nagawa ko pa rin bumalik para sumubok muli kay Randy.
Randy, please. Mag-usap tayo kahit sandali lang. Para saan pa? Tapos na tayo, di ba? Ba't ba nandito ka ngayon? Di ba dapat masaya ka na dun sa lalaki mo? Nagkamali ako. Pinagsisisihan ko na yun ngayon. Dapat lang napagsisihan mo. Kasi kung masaya ka pa matapos ng lahat ng pinaggagawa mo, hindi ka na talaga normal nun. Patawarin mo na ako, Randy. Gagawin ko lahat para makabawi sa'yo at sa mga bata. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Di ko alam kung kaya pa kitang pagkatiwalaan, Dali. Kung nagawa mo akong ipagpalit sa ibang lalaki, di malabong gawin mo ulit yun kapag meron na naman tayong pinagawayan. Magbabago na ako, please. Bigyan mo lang ako ng isa pang pagkakataon para gawin yun. Nasasabi mo lang yan ngayon dahil wala ka ng ibang malalapitan. Pero kung may ibang tutulong sa'yo, alam ko naman na di ka babalik sa akin eh. Hindi ako kasing tanga ng iniisip mo ha. Maniniwala pa sana ako sa'yo kung di ka nagpakamot sa delivery rider eh. Nakikiusap ako, Randy. Kung kailangan mo ng matutuluyan, pwede ka rito hanggat wala ka pang nalilipatan. Pero bibigyan lang kita ng 1 buwan ha. Pagkatapos nun, kailangan mo nang umalis. Maraming salamat, Randy. Maghahanap kagad ako ng trabaho para hindi ako makastorbo sa'yo rito. Pero gusto ko lang din linawin ha. Hindi ko to ginagawa dahil gusto kitang bigyan ng pagkakataon. Ginagawa ko lang to para sa mga bata. Kasi gusto ko rin nila makasama. Naiintindihan ko. Salamat talaga. Doon ka na matulog sa kwarto nila. Ayusin mo na lang yung mga gamit mo doon. Huwag mo nang paabutin ng 1 buwan ha. Pag nakahanap ka ng trabaho, malis ka na agad dito. Oo, promise. Magkaroon lang ako ng sapat na pera, aalis kagad ako. Pero may pakiusap lang sana ako sa'yo. Ano yun? Pwede bang wag mo munang ipaalam sa mga bata yung tungkol sa tunay kong sitwasyon ngayon? Ako na lang ang magpapaliwanag sa kanila pag handa na ako. Ay, bahala ka. Dear love, kahit hiyang-hiya ako noon kay Randy, kinapalan ko na lang ang mukha ko na tumira sa bahay niya habang wala pa akong matutuluyan. Pero buo na talaga yung desisyon ni Randy na hindi na ako balikan. Napilitan na rin akong umalis kagad nung sinabi niya na ibabahin na niya yung bago niyang kinakasama. Nasaktan ako noon kahit alam kong wala na akong karapatan. Akala ko nga gusto lang akong gantihan ni Randy. Pero nakita ko kung gaano siya kaseryoso sa bago niyang karelasyon kaya nirespeto ko na lang yon. Yun na siguro ang karma ko. Aminado naman ako sa mga naging pagkakamali ko kaya pagkatapos nun, sinubukan ko ng ayusin ang buhay ko. Sa ngayon, single pa rin ako. May maayos na akong trabaho at nakakapagbigay na ako sa mga anak ko. Na-realize ko na ang pagmamahalang nagbigay ng sugat sa iba, kahit kailan ay hindi talaga magiging payapa. Hindi kasi bulag ang tadhana at hindi rin natutulog ang karma. At yung saya na nakuha mo sa pangaagaw sa iba, pansamantala lang talaga at agad ring mawawala. Metro's #1 Love Radio. Basic!